So, kumusta mga kalantuag? Welcome na naman po ulit dito sa aking channel. So, sa araw po na ito, magluluto po tayo ng ginataang manok. Masustansyang ulam po ito with kalabasa at sitaw. So, ito na po yung finished product ng ating lulutuin. Ayan po. Tara, lutuin na po natin. At para po sa mga sangkap na kakailanganin, ayan po. Sa isang kawali, painitin po natin ang mantika. At kapag mainit na po yung mantika, igisa na po natin yung luya. Isunod po natin yung sibuyas. Igisa rin po natin. Isunod po natin igisa yung bawang. At isusunod po natin igisa yung ating manok. Ilagay na po natin yung manok para igisa po natin. So, igigisa po muna natin ito ng mabuti bago po natin ilagay yung ating ikalawang gata. Pagkatapos po natin igisa, takpan po muna natin. So, ayun. Pagkatapos po natin takpan at ilang minuto po yung lumipas, muli, igisa po muli natin ito. At kapag natapos na po natin itong igisa, ilalagay na po natin yung ikalawang gata ng niyog. At ilalagay na po natin yung pamintang durog. Tapos, isusunod po natin ilagay yung ating kalabasa, yung kalahati po, bago natin takpan. Pagkatapos mo nito, tatakpan po natin at pakulan natin ng ilang minuto po. So ayun, pagkalipas po ng ilang minuto ng ating pagpapakulo, eto na po. Halo-haloin po natin. Tapos, barahan po natin na durugin yung ating gulay na kalabasa. Para po, lumapot po yung sabaw. Lumapot po yung gata. At para humalo din po yung lasa ng kalabasa sa ating gata. At kapag natapos na po natin durugin lahat, ilalagay na po natin yung unang gata ng niyog. So, ayun, ilalagay na po natin yung unang gata. Tapos, isusunod na po natin yung sitaw. At ilalagay din po natin yung natirang kalabasa. Tapos, haluin natin ng konti. At ilalagay na rin po natin yung sili. Pagkatapos po nito, takpan po natin at pakuluin. Pagkalipas po ng ilang minuto ng ating tinakpan, eto na po. Haluin po natin. Haluin po natin ng mabuti. Tapos, sasangkapan na po natin. Lalagyan na po natin ng asin.
Ilalagay na rin po natin yung bechin. Tapos, atin na po itong hahaluin. So pagkatapos po nating haluin, hayaan na po natin muna ito. Pakuluin po muna natin ng mabuti para maluto po yung gulay at yung manok. Para na din po lumapot yung ating sabaw. So pagkalipas po ng ilang minuto na ating pagpapakulo, ito na po yung ating ginataang manok na may kalabasa. Halu-haluin po muna natin ulit. Tapos, hayaan po muli natin na ito ay kumulo. Para po sa tuluyang pagluto nito. So, ayun, ang bango na po. Luto na po yung ating ginataang manok. Ito na po yung finished product ng ating ginataang manok na may kalabasa at sitaw. Napakasustansya po ng ulam na ito mga kalantuan. Sana po may natutunan kayo sa pagbabahagi kong ito. Salamat po. God bless po.